Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So, nandito sa atin ngayon guys yung Redmi Note 9S at kagaya na napansin nyo sa title, quick unboxing lang to guys. So, raw yung video natin ngayon. At ibibigay ko lang sa inyo yung first impression ko dito sa phone na to. Okay, una sa lahat guys, sobrang excited tayo sa phone na to. Kasi sa mga nagdaang Redmi Note series, parang ito yung pinakakaiba sa ngayon. Kasi kita nyo naman, meron siyang punch hole camera, plus yung camera module niya sa likod ay iba na rin yung design. Tapos, isa pa sa mga gusto nating malaman dito sa Redmi Note 9S guys, ay yung Snapdragon 720G. Gusto nating malaman kung mas mabilis ba talaga yung 720G kumpara sa 730G. So, aalamin natin yan sa full review sa susunod na mga linggo. At sa full review natin guys, abangan nyo kasi yung gagamitin nating Redmi Note 9S doon ay yung limited edition ng Redmi Note 9S. At syempre, ang main reason natin kung bakit sobrang excited tayo dito sa bagong Redmi Note ay alam naman natin na yung mga Redmi Note series ay sobrang sulit na mga phones. Maganda yung specs, pero hindi ganun kamahal. Kaya excited tayo. Okay, so ito guys yung Redmi Note 9S. Ito na yung box niya mismo kapag bumili kayo. At yung i-unbox natin ngayon ay yung Aurora Blue. Tapos 6GB na variant na merong 128GB na internal storage. Meron pa siyang isang variant, yung 4GB lang yung RAM. Tapos yung internal storage nun ay 64GB lang. At para sa pricing, abangan nyo rin sa full review natin. At dahil ropal tong video na to guys, pagpasensyahan nyo na kung may mga mangilan-ngilan kayong ingay na maririnig habang nag-uusap tayo. Okay, so unbox natin to guys. Okay, so bubungad sa atin yung document sleeve. At sa loob niyan, SIM ejector tool, yung ating user guide at yung warranty card, documentations. At syempre, yung ating jelly case. Wala namang kakaiba sa jelly case, pero good thing na meron tayong bump protection. Ayan, no? Kasi medyo nakaprotrude yung camera ng Redmi Note 9S, so at least meron tayong counting protection na makukuha dito sa jelly case. Tapos ito na guys, yung mismong Redmi Note 9S. At tingnan nyo naman guys, grabe. Sobrang kintab niya, sobrang glossy. At itong likod ay protected ng Corning Gorilla Glass 5, which is sobrang good news yun kasi hindi siya madaling magagasgas. Okay, tapos mapapansin nyo na quad camera setup na tayo. Okay, pero tabi ko muna yan. Tingnan muna natin iba pang laman ng box. So, meron tayong USB-C cable tapos yung charging brick. Okay, so tingnan natin na malapitan muna yung design ng Redmi Note 9S. So dito sa taas, meron tayong IR blaster tsaka yung noise cancelling microphone. Dito naman sa right side, yung volume rockers at saka yung side-mounted na fingerprint scanner na conventional. So, mabilis to guys. At dito naman sa left side, yung kanyang SIM tray. Sa ilalim, meron pa tayong good news guys kasi meron pa rin tayong audio jack. Salamat Xiaomi, hindi nyo tinanggal yan. Tapos yung ating USB-C port, microphone ulit at speaker grill. At syempre dito sa harap, ayan yung kanyang punch hole camera. Ayan. At mapapansin nyo na meron na naka-install na screen protector. So ito guys, itsura niya kapag nakasuot na yung jelly case. So ayan na, meron siyang protection para sa camera bump ng Redmi Note 9S. Tapos meron pang protection yung USB-C port sa ilalim. Okay, so setup na guys yung Redmi Note 9S. So ito muna yung full specs ng phone na to. So meron tayong 6.67 inches IPS LCD 1080p display na merong 395 ppi. Protected din ng Corning Gorilla Glass 5. Ganon din yung likod. Meron siyang Snapdragon 720G 8nm at kagaya na sinabi ko kanina, dalawa yung variants niya guys, isang 64GB na internal storage na merong 4GB of RAM at 128GB na internal storage na merong 6GB of RAM. At yung storage ng Redmi Note 9S ay naka UFS 2.1 na at meron pa siyang dedicated micro SD card slot. Yung camera niya sa likod ay pinangungunahan ng 48 megapixels na main shooter na merong 1.8 aperture. Meron pa yung 8 megapixels na 2.2 aperture na ultra-wide camera, 5 megapixels 2.4 aperture na macro lens, at 2 megapixels na 2.4 aperture na depth sensor. At yung kanyang selfie camera ay naka 16 megapixels 2.5 aperture. At lastly, yung battery, meron siyang 5020 mAh na battery na capable sa 18 watts fast charging. Okay, pagdating guys sa interface ng Redmi Note 9S ay same pa rin sa iba pang Xiaomi phone sa ngayon. So double check natin para sure. So meron na siyang MIUI 11 on top of Android 10. At sana lang makasama yung Redmi Note 9S sa MIUI 12 na update na paparating na yun, malapit na. So ayan, naka Android 10 na siya out of the box. Tapos guys, yung battery ng
Redmi Note 9S ay sobrang laki, 5020 mAh, at sa GSM Arena, meron siyang 127 hours of endurance rating. Mataas yan guys. So, sa tansya ko lang, pero malalaman naman natin sa full review. Pero sa estimate ko, aabot to ng mga 12 to 14 hours of screen on time. Pero malalaman natin yan sa full review. Plus, aalamin din natin kung gaano katagal mag-charge from 0 to 100 yung Redmi Note 9S. Sa full review din yan. Tapos, yung display ng Redmi Note 9S ay walang 90Hz screen refresh rate. Pero hindi naman na natin masyadong inaasahan yan sa isang napaka-affordable na phone. Tsaka hindi naman natin ganun kakailangan sa ngayon. So sa full review, alamin din natin guys yung Antutu benchmark score ng Redmi Note 9S, pati na rin yung gaming experience dito. At pag-uusapan din natin doon yung sinabi ko kanina, yung difference ng 720G sa 730G. Pero sa ngayon, gusto ko ipakita sa inyo yung ilang sample shots galing sa camera ng Redmi Note 9S. Okay, so hindi muna ako guys magko-comment doon sa mga nakita nating images kanina. Pero alam ko na kahit kayo nagandahan din sa mga shots ng Redmi Note 9S. So, pag-usapan natin ang buo yan sa full review. At magkakaroon din ng unboxing and first impression yung Gadget Gang, si Sir Rich Montan ng Gadget Sidekick at Xiaomi Reviews at si Sir Janus ng Pinoy Tech Dad. So, abangan nyo rin sa channel nila yun. Pati na rin yung full review nila dito sa Redmi Note 9S. Okay, so bago tayo magtapos guys, gusto ko lang ibigay sa inyo yung first impression ko dito. Una sa lahat guys, gustong gusto ko yung bagong design ng Redmi Note 9S. Mas modern na siya ngayon kumpara dun sa mga nagdaang Redmi Note series. Plus sobrang ganda guys ng battery performance niya. Base pa lang dun sa gsmarena.com 127 hours of endurance rating. At excited ako talaga na makita yan in real life kung totoo. Plus yung 720G. So marami tayong gustong pag-usapan sa phone na to. Pero kung meron kayong gustong specific na topic na gustong pag-usapan dito sa Redmi Note 9S, please comment down below. At please don't forget to like this video guys. Mag-subscribe na rin kayo at hit nyo yung notification bell para ma-notify kayo kapag dumating na yung full review nitong Redmi Note 9S sa mga susunod na araw o baka next week, hindi natin alam. Pati na rin ng pricing pala, sasabihin natin dun sa full review. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo dito sa ating quick unboxing, first impression ng Redmi Note 9S. So hanggang dito muna tayo. Para sa samot-saring unboxing reviews, this is Sulit Tech Reviews.